nasa 20 na ang mga bilyonaryo, dollar billionaires sa Pilipinas. At sa ating episode ngayon, ating aalamin kung sino-sino ang mga bilyonaryo na ito at baka pwede tayong makahingi ng pera. At ano yung kanilang mga background, ano ang kanilang pinagmulan, anong mga business ang kanilang pinagkakaabalahan. Yan natin pag-uusapan sa episode ngayon ng Usap Usap University. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Kung kayo po ay baguhan po sa ating channel, ang ating pong channel ay patungkol po sa mga komentaryo po sa ating kultura, sa ating lipunan. At syempre sa ating pong episode ngayon, ang 20 na dollar billionaires na pinakamayayaman sa ating bansa. Ito ay ayon po sa listahan ng Forbes magazine. At atin pong titinan ngayon mismo, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Ayan. So ito po ang listahan po ng ating mga bilyonaryo sa Pilipinas. So makikita nyo po, ayan ang listahan mula sa baba, world ranking po ito hanggang sa pinakamataas. So kita naman natin dyan, si Manny Villar pa rin. At ating alamin sa ating episode ngayon kung ano yung mga business nila, ano yung mga background nila. Kasi kung titinan po natin mga ka-U3, dito po sa listahan na ito may mga baguhan, mga newcomers. So ating umpisahan sa may-ari ng Converge na kung saan nasa balita po ito, si Dennis Anthony Uy. Siya po ay taga dito po sa aming probinsya po ng Pampanga at siya nga po ay mas lalo pang nakilala dahil meron siyang basketball team ngayon ang nag-replace po sa Alaska at meron po tayong episode niyan. Meron po tayong komentaryo niyan sa ating previous U3 episode. Pero yun nga po, ang Converge po ang pinakabagong PBA team. So ano nga, pasan nga ba nag-umpisa si Dennis Anthony Uy? So tinan po natin dito mga ka-U3. Siya nga po ang ika-20 na dollar billionaire natin sa Pilipinas. At ito po, kasama niya ang kanyang asawa na si Maria Grace Uy. Ayan po. So here, si Dennis Anthony Uy and his wife, sila po ang nagtatag ng Converge ICT Solutions at meron po silang parang backer na private equity firm na Warburg Pincus na nag-invest ng $250 million sa Converge noong 2019. Kaya alam natin na napaka-popular ng Converge ngayon at sila po ay meron na pong 9.6 million po na mga tahanan na serve sa 440 cities at mga bayan sa Pilipinas. So ganyan po kasikat at kalakas yung kanila pong kumpanya. Sa Pilipinas po, 50 richest, number 6 siya noong 2021. Ayan. So, edad, 55 years old lamang. Telecommunication po ang kanilang pinagmumulan ng yaman. Angeles City nga po sa Pampanga, Filipino. Ayan. So, isa pang information dito na nakasulat po. Hopefully, you can see it here. Si Dennis Anthony Uy po ay merong bachelor's degree in electrical engineering at siya lang po ang nag-iisang CEO na meron pong background po sa tech. Siya yung only CEO of a major Philippine internet company who has a tech background. Ayan. So dati po siya nagtrabaho bilang isang maintenance boy, umaayos daw po ng mga refrigerator. Ayan. So ang next naman po natin sa list si Roberto Ongpin. Ayan. Ang kanyang net worth 1.1 billion according dito sa ating listahan. So siya po ay ang nag-chair po ng Alpha Land, isa pong high-end property developer. At unfortunately, meron pong naging shutdown po ng kanilang mga property. Kaya po nag-drop talaga ng 65% to 5 or $54 million ang kanilang annual revenue na binaba. Okay? So, may mga kontrobersiya din siya, pero makikita niyo pa rin naman po dito sa kanya pong wealth history. Ayan, 2012, talagang tumaas ng tumaas. So, kumpara po yan sa katulad po ni Dennis Anthony Uy na baguhan po, kung makikita niyo dito, si Roberto Ongpin naman po, makikita natin na ang highest performance ng kanyang wealth ay noong 2020. Nasa 1.7 billion. Ayan. Age, 85 years old. Residence Manila, Filipino, married. Merong MBA sa Harvard University. So, noong 2016, sa kasamaang palad, siya po ay na-single out talaga ni Pangulong Duterte noong August 2016. So, sinabi yan ni Pangulong Duterte sa telebisyon, nasisirain yung mga oligarkiya kasama na si Ongpin. Ayan.
So si Ongpin din ay may-ari ng Tabacalera cigar maker and 16 homes around the world, including in Tuscany, London, Paris, Salzburg, St. Tropez. Ayan. Okay. So I think that's it for Ongpin. Tapos na rin tayo kay Uy. Now let's go here sa mga Indiano nating kababayan. So sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong mga Filipino po, pero ang kanila pong ethnicity ay Indian po. Yun nga po si Sander Genomal. I hope I'm saying this correctly. At yung kanya pong pamilya, syempre. So, ang kanilang Page Industries po ang isa sa mga biggest na licensees sa buong mundo ng underwear maker na jockey. Yung jockey. Yan. The Bangalore headquartered Page Industries is also the exclusive Indian licensee of swimwear brand Speedo. Oh, wow! Okay. So he shares, itong si Sander, shares his wealth with two brothers, set up Page Industries in 1994 with the aim of bringing jockey to India. Ayan. So ang wealth naman nila, kitang-kita po dito, ano? So 2015, peak po ito ng 2018, bumaba nung 2020, pero bumalik din itong 2021 with 2.6 billion. So 84 yan sa India's richest. Ang kanila pong citizenship ay Pilipino. Ayan. Saan sila nag-aral? Sa De La Salle University Master of Science. The Genomal clan was jockey's exclusive licensee for 3 generations in the Philippines. Aha. So, na-set up pala yung pinakaunang factory nila noong 1959. Ayan. The company's name is derived from his mother's name, Parpati Genomal. Alright. Alright, tapos na tayo dyan kay Sunder. Let's go to Lucio Tan. Ayan. Very popular. $1.2 billion po ang kanyang net worth. Tumaas po yun ng 0.42%. So, si Lucio Tan po ay syempre ang founder at chairman po ng 2 billion na LT Group, Sales LT Group, which has interest in tobacco, spirits, banking, property development. Meron din siyang Asia Brewery noong pang 1982. Ngayon, a subsidiary of LT, the brewery was the only one then to compete with market leader San Miguel. Ayan. His eldest son, Michael, is president of LT Group. Ang kanya namang grandson, si Lucio Tan III, ay ang naging vice-presidente po ng Philippine Airlines. Okay. So, unfortunately para sa kanila, ang kanilang kayamanan ay medyo bumaba. So, if I remember correctly back then, si Lucio Tan ang pinakamayamang tao sa buong Pilipinas nung ako'y bata pa. So, ngayon, medyo pababa na yung kanyang wealth history. 2013, tumaas, ang pinakamataas, 2014, 6.1 billion. Pero pababa na po ito. At ngayon, nasa 1.2 billion na lamang po. Ayan. 87 years old na siya. Maraming anak, 6. Ang kanyang edukasyon po ay sa Far Eastern University. So, isang konting mga facts pala dito. He enjoys riding helicopters and he studied chemical engineering sa Far Eastern University. Ayan po. So, next tayo mga kayu3. Betty Ang naman po. 1.1 billion so far here. Kung napansin nyo, medyo may konti po tayong difference no, sa ranking kumpara sa kanilang actual na net worth dahil po yung atin pong pinagbasehan na listahan po, ilang oras pong nakakaraan, pero dito, yung real time po kasi ito na net worth nila. So, ibig sabihin, kumbaga nagfa-fluctuate po itong kanilang net worth dito na makikita nyo sa Forbes dahil nga real time ito. But anyway, si Betty Ang po, siya po ay presidente and co-founder po ng Mondnisin. Ayan. Ang isa sa mga pinakamalaki na food manufacturers sa ating bansa, syempre, yung Mondnisin. Alam natin, yung mga instant noodles, ano? Yung husband niya po, si Mr. Quy Fanos, is the company's vice chairman and also owns shares in Mondnisin. So, 1979 pa po nila ginawa or na-form itong Mondnisin with her late father-in-law, Hidajat Darmono. Okay. At nag-start po ito, actually 2021, nag-debut sila sa I think this is ating PSE, Philippine Stock Exchange, kung di ako nagkakamali dahil isa din po akong stock market trader. Pero I think hindi ako sumakay sa Mondnisin. So dahil ayokong mag-risk sa isang wala pa naman silang historical data. So kung kayo po investor sa stock market po, yun yung isa sa mga dapat nyo i-consider kapag may nag-IPO, dapat nyo bang
IPO is initial price offering. So, pag meron kasing price na ibibigayan, and then ang iba, dahil alam nila na bagong kumpanya yan, so iba sasakay talaga. Pero, for my case, hindi ganun yung strategy ko. But I remember Mondnisin last year na nag-IPO nga. So, sinasabi po ito na ito ang isa sa mga pinakamalaking IPO ever sa ating PSE, ano? So, yan po ay mayroong 1.1 billion na dollars po na na-raise sa kanilang IPO. Edad, 67 years old. Source of wealth, self-made foods, okay? And children, 6. Ang kanyang natapos ay Bachelor of Commerce sa Assumption College. So, nag-partner po sila noong 2016 sa Nippon Indosari. Ito po ay Indonesia's largest bread products producer po. Ayan. At isa pang information dito sa trivia po patungkol nga po kay Miss Betty Ang, ang Mondnisin po ay inacquire nila ang corn for 831 million. Okay, aiming to expand global offerings. Ayan. And ang next naman po sa ating listahan, si Tony Tan Caktiong. Very popular, of course. Siya po ang CEO ng Jollibee. Founder and chairman, I mean. And it's one of the world's fastest growing Asian restaurant chains na nagmula sa Pilipinas, syempre po. Meron po silang more than 3,300 po na mga eateries and more than 2,500 stores overseas. So, alam natin yan. Sa Jollibee, Tony Tan Caktiong. With partners Ed Garcia, the second, Caktiong also owns a stake in the fast-growing Double Dragon properties. So, ang wealth history niya po, ang peak ng Jollibee is, at least for Mr. Caktiong, $4 billion po ang kanyang net worth noong 2018. So, yan yung dalawa na yun ang pinakamataas. And noong pandemya, 2020, naging 1.7 billion. Pero, bumaba ulit ng 1.3 billion. Ayan. Age 69, Tubong Manila. Si Mr. Caktiong, ang kanyang nanay daw, thought that Tony was the most difficult to bring up among his brothers dahil siya ang pinaka mapili sa panlasa. Ayan. Alright. So I think that's it sa initial stages natin ng listahan. Now let's go to more names here. Lance Gokongwei, 1.7 billion net worth so far. Ito real time po ito na net worth na, no? Real time. So ito po siya. So si Mr. Gokongwei nga po ang only son of John Gokongwei Jr. who founded JG Summit. Isa sa mga pinakamalaki na conglomerate sa Pilipinas. So siya ngayon ang CEO ng kumpanya which spans interest in airline, telecom, banking, food, power, and property. So, syempre sila din ang may malaking stakes sa Robinson's Retail. Ayan, one of the Philippines' largest retailers, which was started by his father as a department store in 1980. At marami pa yung Jack and Jill na snacks na napaka-popular sa ating mga supermarket. Ayan po. At kung hindi po ako nagkakamali, nasa news din si Lance Gokongwei dahil kamakailan lamang ay nagbigay sila ng parang reward na 1 year, kung di ako nagkakamali, na flight dahil yung tao na yun na naka-receive ng award, yung pasahero na yun, ang ika-200 million nila na pasahero ng Cebu Pacific. Ayan. So yun yung maalala ko sa news about Lance Gokongwei. So 2021, 2022, umakyat from 1.2 billion, naging 1.6 billion. Age, napakabata, 54. Diversified yung source of wealth. Education, okay, Wharton School of the University of Pennsylvania, UPenn yan. So, pati din sa kanyang bachelor's degree, UPenn din. Wow! Alright. So, next naman mga ka-U3, ang isa sa mga pinakapopular at controversial, si Mr. Ramon Ang. $2.1 billion po ang kanyang net worth. Siya po ang Pangulo at Vice President ng San Miguel, of course. So, alam natin yan. Ang San Miguel po ay leader po sa food and beverage. Okay, ang San Miguel Beer, of course. San Miguel Corporation. Meron din silang stake daw sa Eagle Cement, which he took public in 2016. The company is increasing its capacity to 8.6 million metric tons. Ayan. And syempre with the constructions going on, I would say na yung mga ganitong industries ng construction and cement, syempre malaking kita niyan for sure.
So, nakita natin dito mga ka-U3, ang proposal nga din po pala ng San Miguel na gagawa ng $15 billion na airport and city complex. And at a 2,500 hectare location along Manila Bay. Wealth history, ang peak po dito ay ang 2019 na kung saan meron po siyang 2.9 billion po na dollars na net worth. Ayan po. Edad, 68. Married, Bachelor of Engineering sa Far Eastern University. And then, ang started out by fixing and selling used Japanese car engines. Ayan. Subsequently, with the late Eduardo Cujanco, he sold aluminum wheels. Another trivia here, the late billionaire Eduardo Cujanco and Ramon Ang were good friends. They bonded through a common passion for collecting and restoring vintage cars. Ayan yung mga trivia nila. So syempre, kung mayaman ng isang tao, mapapaisip ka, ano kaya, o saan nila nilalagay yung kanilang mga pera at ano yung kanilang mga hilig. So yun nga po. And well, now let's go to the next one here, Elizabeth C. Ayan. So kung alam niyo po, syempre, ang pamilyang C sana ay wala pong hindi nakakaalam sa inyo na ang C family po ang pinakamayaman po na pamilya sa Pilipinas. At simula nga po nung namatay si Henry C. Sr., yung kanya pong yaman ay na-distribute na po sa kanya pong mga anak. So, she here, Elizabeth, is an advisor of SM Investments, a post she's held since 2012. Siya po ang pangalawang anak at daughter po ng founder nga po ng SM na si Henry C. Okay, so active din siya sa tourism, leisure and hospitality operations and serves as chairperson and president of SM Hotels and Conventions. So nag-start siya bilang assistant sa kanyang papa yung sa hotel ng kanyang ama na Manila Royal Hotel. So here, ang kanilang wealth history, okay, so makita natin 2019, bumaba ng 2020 pero tumaas ng 2021. Ayan po. Okay. Ang education saan? Sa Marinol, no? Bachelor of Science. Okay. Next po mga ka-U3 is Teresita C. So obviously C pa rin, no? Teresita C. Coson. So si Miss Coson po, si Coson ay co-chairman ng SM Investments. So alam natin yan dahil nga kanina pinag-usapan natin ang isa pang sibling niya, no, na C din. So she is the eldest child and first daughter of Henry C. Sr. So, ang kanya pong SM experience ay nasa retail, merchandising, mall development, and banking. So, naging chairperson din siya ng BDO Unibank, isang retail bank nga po. At ang kanyang bana or husband was a Chinese lumber tycoon, si Louis Coson. Okay, pero patay na noong 2003. Anyway, yung wealth history po, bumaba noong 2020 pero tumaas no ngayong last year at nung ngayong year nasa 2.4 billion. Ayan, age 71. So, Bachelor of Science sa Assumption College ang kanyang edukasyon. So, according sa trivia dito, ang kanyang papa diniscourage siya na kumuha ng masters. Come work with me, it's the school of hard knocks. Ayan, pag sinabing hard knocks, ibig sabihin yung talagang real na education, no? Yung kumbaga education sa street at tunay na diskarte. And sa age po na 22 ay tumulong na po siya na mabuksan ang first po na department store sa Manila. Ayan, sa age 22. So talagang na-expose yung mga Filipino-Chinese natin na mga kababayan sa business at a very early age pa lang po mga ka-U3. Ano? So next one here, another C, Harley C. 2.4 billion po ang kanyang net worth. At siya po ang Executive Director of SM Investments. At ang SM Investments po ay may interest po sa retail, banking, property, and equity. Siya po ang youngest po sa 6 na anak ni Henry C. Sr. At siya ang ika-4 na son. Alright? Pang-4 na anak na lalaki. And he also serves as Director of China Banking and as an advisor of BDO Private Bank. So, 2020, ito nga, naging trend yan sa lahat ng mga C. Bumaba yung kanilang net worth, pero bumabawi naman noong 2021. So, age 62. Bata pa. Bachelor of Science sa De La Salle University. So, trivia dito,
All of Henry C's 4 sons, including Harley, are graduates of De La Salle University. Kaya kung kayo po ay nagawi po sa De La Salle University mismo, mayroong malaking building sa harapan, Henry C. Building. Dahil nga lahat ng kanilang mga anak ni Henry C. Sr. ay nag-aaral sa De La Salle University. So next po dito na trivia, still about Harley C. He joined the board of SM Investment during his early 30s. Ayan. At isa pang C, actually dalawa pa in line, ano? Herbert C po, mga ka-U3, you can see his photo here. So siya po advisor po ng SM Investments, a major conglomerate, and a director of SM Prime, the group's property developer. Of course, anak siya ni Henry C. Sr. at siya po ang second youngest po sa magkakapatid. So alam natin yan na lahat ng mga kapatid niya, brothers and sisters po, ay meron talagang involvement sa kanilang business. Talagang business-minded yung kanilang naging pamilya. And he's actively involved in the group's supermarket operations. So sa kanyang wealth, katulad ng trend sa lahat ng mga C, 2020 bumaba, pero bumangon naman noong 2021. Ayan. So, Bachelor of Science still at De La Salle University. Another C, mga ka-U3, is si Hans C. Ito po, 2.6 billion naman po ang kanyang naging net worth. Medyo bumaba yun ng 0.79%. Siya ang pang-apat na anak ni Henry C. Sr. At he stepped down as a president of subsidiary SM Prime, isa pong property developer noong 2016 at ngayon po ay nananatiling director naman kahit na hindi na siya pangulo. Yung kanya po mga kapatid, lahat po yan ay involved sa business katulad ng sinabi natin. At siya po ay naging advisor po ng SM Investments. Okay, naging chairman din siya ng China Banking Corporation at naging chairman din ng NU. Ayan. Age 66, bata pa, 4 ng anak, Bachelor of Science at sa De La Salle syempre, mga loyal De La Salle alumni sila, no? So yung papa niya nga, si Henry C., acquired Philippines National University, a private institution, in 2009. Siya ang only Filipino member ng UN International Strategy for Disaster Reduction. Interesting. At malapit na tayo, 4 na lang sa ating listahan ng pinakamayaman sa Pilipinas, si Andrew Tan naman po. And you can see it here sa ating screen, $2.7 billion ang kanyang net worth. Siya po ang nag-chair po ng Alliance Global, a holding company with interest in food and beverage. Anak siya ng isang factory worker. Ayan. At si Tan po ay syempre na establish niya yung kanyang sarili dahil sa pagde-develop ng mga malalaking apartment complex sa Manila. So ang Alliance Global po, sa mga hindi nakakaalam, ang kumpanya po sa likod ng produkto na Emperador. Ayan. Matagumpay talaga. The world's largest brandy company by sales volume. Wow! So ang kanyang anak po na si Kevin, ang Chief Executive of Alliance Global and Chief Strategy Officer of property developer Mega World. Ayan. So yung Mega World po ang involved po sa mga construction projects po natin. At alam ko yan dahil ako po ay at one point naging investor din po, retail investor ng Mega World. So medyo alam ko yung information yan sa kumpanya. But anyway, going back here, wealth history 2014, pinakamataas. Bumaba yung momentum niya noong 2020 at bumangon ng paunti-unti. Sa ngayong taon, 2.8 billion ang kanyang naging net worth. So at age 70, siya po ay self-made, diversified yung source of wealth, 4 ng anak, at siya ay alumnus ng University of the East. So, ang kanyang papa ay mahilig uminom ng brandy at sa graduation niya sa UE, okay, yun naman ang first time na uminom ni Andrew ng brandy noong 1974. Ayan, that's an interesting fact dahil nga sila nga ang nag-establish po ng Emperador, no? So, next one here, ang last na Henry C. or C. sa ating listahan po. Siya po ang third na pinakamayaman sa ating bansa. Henry C. Jr., anak po ni Henry C. Sr., obviously. 2.9 billion po ang kanyang naging net worth. And here you can see he is the co-vice chairman of SM Investments, a major conglomerate founded by his father. Siya din ang chairman ng SM Prime. At siya ang pinakamatanda, eldest son ni Henry C. ng yumao nga na si Henry C. Sr. So, noong 2017, he set up Big Boss Cement.
entering an industry that has benefited from President Duterte's massive infrastructure push. So maganda yung kanyang naging momentum from 2020 ng pandemic, bumabawi at naging 2.8 billion na nga ang kanyang net worth. Age, 69, married, De La Salle syempre. So isa sa mga trivia dito, he was the chief executive of National Grid Corporation or NGCP, isa pong private operator po sa Pilipinas. At umalis siya noong 2016. Siya po ay Kristiyano at siya po ay may nickname na Big Boy among business circles from being the eldest son of the founder. Ayan. I think parang parang biro, no? Na pagmamak or ridicule, but it's okay. Big Boy. All right. Big Boy Henry C. Jr. Now, let's go to the second richest person in the Philippines, Enrique Razon Jr. 6.7 billion po mga ka-youthly ang kanyang net worth. At siya po ang nag-chair ng ICTSI at hindi ko makakalimutan ng ICTSI dahil ito yung nakasulat sa cap ni Yuka Saso, ang atin pong former na superstar golf player. So yan, hindi ko makakalimutan. And well, going back here, so ang ICTSI po ang country's leading ports operator. So meron po silang mga subsidiaries sa Asia Pacific, Eastern Europe, Africa, and the Americas. Ang kanya pong lolo ang nag-start ng business with a port in Manila in 1916, which his father rebuilt after World War II. So pagkatapos noon, naka-recover sila. So the crown jewel of his hospitality firm, ang Bloomberry Resorts, is the Soler Resort and Casino in the Philippines. Ayan. Wealth history, tumaas ng bagay noong 2015, bumaba noong 16, bumaba noong 2020, pero ngayon naman, tingnan nyo, may momentum talaga. 2022, nasa $6.7 billion na yan. So, okay, and finally, ang atin pong pinaka-hihintay sa lahat, ang number 1 na pinakamayaman. Hindi ko pa siya nami-meet. I think I've seen him in person. Ang na-meet ko lang ay ang kanyang si Mark. Yeah, sa isa sa mga ground break natin nung Mega Manila Subway. So, nagkataon po na ako po ang isa sa mga nag-cover po ng event na yon. At I would have to say, they impressed me so much with their knowledge, especially kay Mark sa kanyang involvement sa DPWH prior to running. So, ito po, ang ating pinakamayaman sa buong Pilipinas na si Manuel Villar or Manny Villar. $8.9 billion po. Tumaas po yun ng 1.07% ang kanyang net worth. So, alam natin si Manny Villar po ang nag-chair po ng property developer na Vista Land and Lifescapes run by his son, Manuel Paulo. The company is planning to list a real estate investment trust in 2021. Ang pinakamalaking asset niya is his stake in Golden MV Holdings, formerly Golden Brea, a developer of mass housing projects and condos. Nag-chair po siya ng Vista Malls, mga bagong mall po yan. Yan yung, kung maalala niyo, yung mga, yung kanila pong parang flavor or technique sa kanilang mga mall ay ang paglagay ng high-tech na flair, no, sa kanilang mga carts, shopping carts. Kung maalala niyo po, nasa news po yan, meron po silang mga LCD screen sa kanilang mga shopping cart. So yan po yung parang naging trademark ng Vista Malls. So going back here, noong 2019, he took his home improvement chain All Home public. In 2021, he listed his supermarket chain All Day Marts. So ang kanyang asawa na si Cynthia Villar po ay of course isang senador po sa Pilipinas. Wealth history, from 2016 tumaas, 2019 tumaas pa rin, at tumaas hanggang ngayon 8.3 billion na po ang kanyang net worth. Sa ranks po sa buong mundo, si Manny Villar po ika-263 na bilyonaryo. Okay? Number 2 po, siya sa Pilipinas sa ranking po ng 50 richest ng 2021. So, age 72, residence sa Manila, citizenship Filipino of course, married at may 3 anak. Sa trivia, si Villar po ay involved po sa politics and held positions including congressman, speaker of the House of Representatives, senator, and Senate president. Bilang nung bata pa po siya po ay tumutulong sa kanyang ina na magbenta daw po ng mga seafood sa isang palengke sa Manila. So, syempre, popular po yung story na yan. Rags to riches story po ang kay Manny Villar. Syempre, alam natin. At he had, unfortunately, a bid before for the presidency pero hindi siya nagwagi.
Pero it was a decent effort ni Manny Villar, coming from the very bottom. So, dyan po nagtatapos mga ka-youth ang ating episode ngayon. It was a long episode dahil nga po marami po tayong mga bilyonaryo, 20 for 2022. At ano pong masasabi ninyo? Madami tayong Filipino-Chinese, may mga Pilipino rin po, may mga mestizo din po tayo, at meron tayong Indian ethnicity po na Filipino billionaire. So, ano pong masasabi nyo dyan mga ka-youthy? So, kung kayo ay bilyonaryo, saan nyo ilalagay o i-invest ang inyong mga salapi? So yan po ang ating katanungan sa inyo. You can comment down, participate po kayo. If you like this video, please click like. Also share this to your friends and click subscribe if you like our content. And I'll see you guys next time on our next videos. Paalam po. Peace. Bye-bye. Mga ka-youthy, dyan po nagtatapos ang ating episode on the 20 billionaires sa Pilipinas. Kaka-release lang po yun ng Forbes. At para sa akin, dapat maging source po sila ng inspirasyon sa atin dahil sila po ay nagsumikap at talaga namang nakita nyo naman yung resulta sa kanilang mga businesses. Dennis Anthony Uy, newcomer, at I'm expecting na marami pa po ang mga hopefully maging parte po ng Billionaires Club. Dollar Billionaires po yun ng mga Pilipino. At ako, gusto ko dahil sana sa kanilang mga businesses meron silang mabigyan pa ng mga trabaho sa ating mga kababayan. At syempre, makatulong sila sa pagpapalago ng ating ekonomiya. Maraming salamat po sa inyong panonood. I'll see you in our next videos po. Paalam. Peace. Bye-bye.